What's up mga mams? It's your Mama Rina, back at it again with a new vlog. So yun, for today's vlog, samahan nyo kaming i-celebrate yung Thanksgiving dito sa States. Samahan nyo ako mag-ready, magluto. So yun, ipapakita ko sa inyo kung paano namin i-celebrate yung Thanksgiving dito. Ano nga ba yung Thanksgiving? Yung Thanksgiving, parang big event siya dito sa States. Parang sineselebrate nila kung saan sila thankful, ganyan. So, yun, tara, samahan niyo akong mag-start mag-ready ng food and ng table and everything. Let's go! Yan, mag-set up na tayo ng table. Pupunasan ko muna. Update! So, magtutupi tayo ng table napkin cloth. Yan. Yan, first table napkin. Pag ganyan. Yan, tatabi na natin ito dito sa gilid. Yan, tapos na. Nakakamiss yung TLE nung elementary. Yan. So, itatabi muna natin yung mga table napkin. Maghugas muna ako ng mga pinggan na kailangan namin gamitin. Pupunasan. Okay? Let's go! So, yan. Tapos na ako maghugas. Magpupunas na tayo ng mga hinugasan para ma-set up ko na yung table.
mag-set up na tayo. So yan mga moms, tapos ko na i-set up yung table. So ngayon mag-start na ako mag-bake, magluto. So yun, ipapakita ko muna sa inyo yung table setting. So yung gitna, doon namin ilalagay yung mga food. Yun, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung kinalabasan ng table setup ko. Char. So yun guys, magsisimula na ako mag-bake ng salmon na kalimutan kong mag-video. So yun, hahatiin ko na yung salmon. Gumawa din ako ng yung mix niya. Ito. Nakalimutan ko na i-video. Pero since naalala ko, isasama ko na naman kayo kung paano mag-bake ng salmon. My version. 10 minutes later, second coat nito. After 3 minutes, finished product. Ayan, pwede na siyang i-serve. Takpan muna natin siya, and then next natin yung lamb loin. Ano yun? Lamb loin chops. Let's go! So, next na lulutuin natin is yung lamb loin chops bone-in. Siya. So, sinison ko lang siya ng pepper, salt, and garlic powder. Tapos isi-sear fry lang natin siya with butter and rosemary. Ayan guys, luto na tayo ng lamb. So, butter, garlic, and seasonings lang siya. So, parang 2 to 3 minutes in each side. Depende kung anong gusto mong temp yung mangyayari sa lamb. So, yun. Vlog update! Nagawa tayo ng corn. Yun, lagyan na ng butter of corn. Hindi na yun. Order bibig. Sa kabila may lobster. Si Testing gumagawa. Ay! Update po namin kayo ulit mamaya. Vlog update! Pag-ayos na kami. At ito na po ang food. Food ready. Let's go.
So, yung guys, itong handa namin for Thanksgiving. Corn. Ang anak namin makalan. Pumpkin pie. And yung lamb chops. Loin. Bone-in. Lobster. Ang salmon. Asparagus. And yung cheese board. Anong tawag doon? Karachuchur. Tayo, awang ko. Basta yun na yun. Kakain na kami. Let's go! Vlog update mga moms. So yun, kumain na kami. Tapos na kami kumain, naglinis. Tapos pinatulog ko na rin si Liit. Ngayon, maghuhugas na ako ng mukha. Then after maghugas ng mukha, matutulog na rin. At doon ko na po tatapusin ang vlog na ito. Happy Thanksgiving everyone!